Alam mo naman, low din ang GPS ko. Sabi kasi wala daw sa YouTube. Pati huwag mo ano siya sa sunod lang kanya lang ang mura sa sakyan. Ano mura na sa sakyan? Ano ba sinakyan yung kanina? Nagkasakyan natin. Uy, ano? Puti-puti. Ano? Ganito oh. Parang yung kulay na. Silver. Gold. Ay, gold ba? Something like that. Gold. Blonde gold. Si ate puti ang layo. Puti ba? Hindi ah. Parang ganyan yung silver ah. Silver. Kutsini ano yun? Sa'yo. Hindi ganyan oh. Ganito ba? Hindi ko alam. Ano ko na yan? Ikaw lang wala. Nagpunta sila. Kaya nga. Ito. Grand entrance. Nasariling susi sa flat. Kawawa naman si Joy. Ayan si Joy kumain ng tira-tira. Sa kusina. Si hi Joy. YouTube. Si Joy kumain ng tira-tira. Lalahan mo buong cake sa kanya. Pero yung pansit wala lang laman. Ayan, busy sa pagsasapo. Diba? Kaya pala sa busy. Ay. Wala kaming voice guys. Wala kaming voice. Voice? Kasi may rules and regulation dito. Sa YouTube may rules. Dito mayroon mas malala. Baka bukas kakat na tugat ito. Bakit ka pinakain ito yan? Kain ng bulaklak. Nakalimutan. Ibis na tatlo sila, naging dalawa na lang. Hindi nakuring. Yung bulaklak na yung pinakain niya. Pag klaseng birthday sa bigla, pinakain yung bulaklak. Magrang pa, mag-isip ko. Pinakaalam ka na. Mag-isip ko na. Nasa ano ba ito? Ito lang. Nasa punta ko yan. Pipick up ko na. Ha? Ako lang pala mag-isa. Bukas susunod na niyo. Pagpatutuloy-tuloy. Oh, pick up ko na. Nanyakin ako nun. Okay. Darwin, girl, too much little all shit. Yan eh. Low. Yan, paper bag.